Lalikon may patron, mga dayon ay laing katahong. Ang kadang-anda ang tungang lasa, nag-aaligin matulad sa sigat kong ilas sa rayang. Ang lagi ng nakasin, mga kalakasan kong patalong. Kurat sa biglaan iraayon, ala na sige kita. Kay nasayaw na ang sinta, maupay ang pamustura. Kay naura iyaan na gana, ala na sige kita. Kay nasayaw na ang sinta, maupay ang pamustura. Kay nagkakalupan ang warta. May nasayaw na isisikali, at nagsasayaw hindi na naperme, na pinakong nakisigi. At hermana, ang nalumuna, kinagdarabog na nagkatikana, nagkipausan ng mga bisita, ang kalabuhang iragana. At tula na daw kita, sayaw ang lubi-lubi, ang pinuno o sarapati, mga sayaw na sa marlidi, ang kurat sa bila na nervi. Ang hermana, ang nangunguna, indadaraw na nagkakitana, hindi mausan mga bisita, ang kadabuhan iragana. Ay sa batas at tamak sa sibuyas ng lanay, sa batas kapatid sibuyas ng lanay, ang isda puro baybay, ay nahugali puro buskay. Ay sa batas at kapatid sa sibuyas ng lanay, ay sa batas at kapatid sa sibuyas ng lanay, ang isda puro baybay, ay nahugali puro buskay. Ayan na yan. Ayos, bye. Hinggat maarang ko na ako nayak nun. Nunang napak mo. Saan lani pagtero? Yan na nagkapanunaw ako. Hindi na ako nga istorya ko. Nga tinarukan ko ang plaza. Pag kikita ko pala yung nahurak ng gala. O sa ini nga bendisyon, simbolo ang bendisyon. Kaya no,
samtang hirangan aado. Ang busy mayor ng sponsor ng simbahan na 2022 Barangay Pista Celebration, Madam Carmen, sigin uran, di ka kapalit ng ng hangin. Nga ng kwarta, hinahapunan pa yung alibangbang. Nga di ng alibangbang, masang asimpulong. Ngayon, sa lapit. Bendisyon ang kontak kita ng labaw, yung mga kagarahon. Nga damo pa nga karasya at mga karawat at kadarahon pa nga mga panahon. Hilabi na, kamu nga doon, Honorable Vice Mayor,